Mm. Mm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng beef and chicken sa tea. Ayan, at meron tayong ensaladang chamba. Meron tayong rice at coke. Opo. Ito po ay popular po sa ating mga kababayan na taga Zamboanga City at sa mga kapatid po natin tausog sa Sulu. Yes. Buenas tardes po sa ating mga kababayan na taga Zamboanga City. Marayong mahapon po sa mga kapatid po natin sa Sulu. Yes. Ayan. At ang pagkain po nito ay request ni Nur Eric, taga Kingdom of Saudi Arabia. Yes. Thank you so much po, ma'am or sir. Magsukol po. Yes. Ayan, bago tayo kumain, mag-pray muna tayo mga ka-foodies. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Opo. Mangantam keng Kapampangan. Opo. Kain po tayo. Kain na tayo. Baba natin to. Yes. Sige. Baba. Kalit tayo kasi mas maraming kanin yan. Alam mo naman ako, mas marami akong Sige. kinakain. Kasi kumain na siya, guys. Kumain ako kanina pagka-uwi natin. Ayan. Sarap. Mukhang masarap. Sa unang subo tayo. Yes. Ano ang unang subo natin? Itong chicken. Chicken. Sige. Ito. Susog natin para makita nila. Supa natin to. Yan. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo, mga ka-foodies. Kain po tayo. Ang sarap nito, no? Mahangang siya. Yung rice natin kanina po nakabalot to sa ano, yung ano ba yun, yung Parang daw na buko. Buko ba yun? Tinanggal na po namin siya para di na po Hindi kami mahirapan. mahirapan. First time namin ulit matitikman ni BBM to. Ito po yung lasa siya ng pagka... meron siyang peanut butter. Tapos, gata, no? Parang may nalalasan akong gata. Tsaka, ano siya? Ano yun? Yung powder... Basta may powder yun. Ang tawag doon yung curry powder. Yun. Yes. Curry powder. At saka meron siya parang sili. Medyo maanghang po. Tingnan nyo, guys. Tikman natin yung ensalada. Yung ensalada naman, guys, meron siyang inog na mangga at saka ilaw. Dapat kasi nagkulang yung manggang hinog. Tsaka meron siyang talong. Tsaka itlog na Maalat. Nahihirapan ako. Yan. Ang sarap. Ang sarap nito.
Tatry na naman natin tong ano, beef. Masarap din siya, no? At malambot. At lasang-lasa yung ano, pagka-beef. Yung maganda sa kanila, bonita. At tapos yung ano naman, yung lalaki sa kanila, yung gwapo. Bonito Oste. Yes. Bonito Oste, marami dyan. Dito na sa Pampanga. Pogi, ayan, malago. Matsura. Matsura, sa matsura ka, dayo ka. Joke lang, maraming, isa na ako doon pangit eh. Madaming maganda dito. Ako lang yung pangit. Sarap. Harap na gusto. Masarap po. Sarap. Kapag talaga yung pagkain mo, Ganang kumain. ganang kumain. Kulang pa nga sa hanghangs para sa akin. Hindi na naman siya masyadong pinaka-daming sale kasi susumpong yung acid. Acid. Sarap. Try nyo na po mga foodie. Pausa mo dito. Maraming po salamat sa lahat ng pumunta ng premiere natin Oo nga. sa Cagayan Valley. Ayan. Dami nag-comment na daw, nagpapa-thank you. Maraming salamat din po sa suporta niyo sa amin. Gusto ko lang magpa-shoutout sa mga o magpasalamat sa mga basher natin sa Facebook. Thank you so much po. At 27,000 na tayo, mga Kapu-Davis. Mga basher, thank you so much. I love you. Bash lang ng bash. Pero huwag nyo kalimutan, i-follow nyo kami, ha. Basta bash. Patapusin yung video namin, ha. Huwag nyo i-skip. Ganun dapat, kailangan natin magpasalamat. At sa mga supporter natin sa mga Facebook, YouTube, maraming salamat. Gutom mo kayo. Kakain lang ako. Sige, magsalita ka pa. Masarap kasi. Sarap nito, oh. Yung rice, ilalagay mo dito yung ganun. Tapos, no?
Cheers! Sarap. Sarap. At saka yung ensalada natin, linalagyan na ano yan, pipino. Eh wala kami nabili ng pipino. Oo, na-late na po kasi sa pamamalengke. Sarap. Sarap. Meron pa ako. Sarap na salada. Ayos pa. Ayos pa. Masarap to, no? Ano? Pwede na sa mga chicken legs na barbecue. Try niyo man po. Ito natin. Maraming sauce. Sauce? Salsa. Salsa pala. Masarap ng salsa, no? Kulang pa sa hanghang. Gusto ko yung mahanghang pa. Sana nawalay mo yung ano sa'yo. Siyempre, kapag meron kami kasing acid ba yun? Acid. Kaya di ko masyadong yung maparas. Mahanghang, diba? Kapampangan.
Babash na naman ako niyan. It's Lenny. Siya muna nang babasay pag sinasabi mo Oo, yung age. Yung age. Age like... Huwag ka na tatawa! Tawa ka ng tawa dyan? Kaya? Yun na akong ano, kasi ganun talaga yung Kapampangan. Hati tayo. Sa'yo na yan. Kaya mo na yan. Kapag nagjowa ka ba, aati tayo. Hati na nga tayo kay Kelvin. Guys, ang kilig talaga ako doon. Pati ba naman sa jowa, makikihati ka talaga? Sarap. Kasi inaati mo ako sa pagkain. Kailangan, pati sa jowa, atiin mo ako. Diba? Lagi kami naghahati ng pagkain kahit off-cam. Masarap na? Mga foodies, kung gusto po ninyong matikman po yung pagkain ng mga kababayan po natin taga Zamboanga City, i-search nyo lang po ninyo sa i-google lang po ninyo. Yes. Tapos makikita po ninyo lahat ng mga pagkain po natin, mga kababayan po natin. At kami din po, minsan, pag kumakain po kami ni BBM, uupo na lang po talaga kami. Tsaka maso-surprise po talaga kami kung ano yung kakainin namin at kung anong lasa po ng kakainin namin. Kaya na sarap po kami sa mga kinakain namin. Inubos ko na. Okay lang. Tsaka magaling din po yung nagluluto namin si Tata. Yes. First time din niyang niluluto yan. Sinesearch lang po niya sa sa Google. Google. Tapos yun, gagayahin po. Kuwang-kuha naman. Yes. Ang kapudibis, huwag niyo kalimutan. Labing, ano ba yun? Labing Bridget. Oh, yes. Labing Miss Bridget. Huwag niyo kalimutan. GMA, araw-araw. Tuwing hapon yan, alas 3 ng hapon. Huwag niyo kalimutan. Kikiligin kay kayo. Kelvin to eh. Mga foodie, try nyo na po, masarap. Tiyak na magugustuhan po ng mga asawa po ninyo, anak nyo, barkada yan. Tamang-tama po yung mga mahilig pong kumain ng mga barbecues po. Yan. The best po talaga. Promise po, masarap po. Sarap papakin ng ano niya. Sa mga kababayan po natin sa Zamboanga City, muchísimas gracias. Tama ba? Thank you po. Muchísimas gracias. Ayan. Magsakul po sa mga... May magkakaroon sa inyo. Gigkibay ka lang. Magsukol. Magsukol po sa mga kapatid po natin tausog sa sulog. Yes, Yan. thank you so much Napakasarap po. ng pagkain ninyo. Yan. Sarap-sarap po talaga. Sa mga foodies, naubos po namin ni BBM yung pagkain natin. Lahat po naubos yan. So bago po natin tapusin yung video natin, gusto po namin mag-shoutout kasi Friday po ngayon, shoutout day. Gusto po namin shoutout ang mga members po namin, sila Remis TV Watkins, ayan, Eat with Ina, Raw and Cook Food ASMR, Ma'am Shirosi, Inday Iyat Mukbang, Paparon TV, Iñaki TV, Charito Pangan, Angel Mendoza Insol, Jenhan Capares, Hampas Lupang Burgis, Eat with Beans and Chona, Simple Bistak Mukbang, Ma'am Shiaya Vlog, Coach Foodie, Mary Mukbang, Mother Shingu, Sibelia Pam Vlogs, June Pig, at sa bagong members po natin, gusto po namin i-welcome ang bagong member natin si
John Aldrin Cases. Ayan. Yes. Meron po silang mga channel, mga foodiebies, mga Pinoy mukbangers po sila. Please supportahan po natin sila at mag-subscribe na po kayo. Yes. At shout out din po sa friend namin si Kimi, yan. Friend Ate Kimi, love you po. At kay Frenny, it's Lenny. It's Lenny. Ciao, ayan. Yeah, please, ciao. Love you. At Cook Like Crazy po. Ayan. Supportan Eman. po natin sila at mag-subscribe na po kayo sa kanila. At kay Sisi Lea Payawan at kasababy niya si Baby Allison. Yes. Shout out sa inyo. Team Matibay, Team Walwal, oo. At, Lisa Laksamana. oo. At shout out din po sa mga sa Facebook po na nagpapa-shout out sila. Emma Comia New, Hello Lisa po. Rosendo, Grace Mungkal, Ryan Manuel, Alan Latinasa de Borja, Lovely Jane Bolay Hog Mahinay, yan. Cecil Alazar Santos, Christine Pascual, Josephine Estever, at Tina Belen. Yes. Yan. At sa nag-comment din po, nagpapashout sa YouTube si Bloms de los Santos Prudencio. Ayan. Yeah. Hello Tama po po. ba yun? Hello po sa inyo at salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Yes. At sa mga silent viewers, avid viewers, at mga bagong nag-subscribe po sa amin, at sa mga nag-share ng mga videos po namin niya. Yes, thank you so much. Po. Mga kapudibis, thank you so At much. mga kapudibis, kung nagustuhan niyo po yung video namin, please pakiclick na po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po namin ni BBM. Yes. At para po makita po ninyo kung ano naman po yung bagong kakainin namin sa susunod na mukbang. Yes. Mga kapudibis, kung hindi ka pa nakapollow sa aming Facebook page, follow yun na po kayo. Ayan. Sa TikTok ng The Foodie B at TikTok ni BBM. Yes. Ayan mga kapudibis. Kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.